Reunions. Tonight on Reunions, masayaman ang mga tinutugtog niya. Isang malungkot na musika raw ang buhay ni Sherwin. Bata pa lang kasi siya nung iniwan silang magkapatid ng kanilang ina. Mahigit 20 dekada na ang nakararaan. Alam ko tumutugtog, lalo pa mga malulungkot na parte sa aming tugtugan, isa naalala ko siya. Ina ni na Sherwin, natagpuan namin sa Cebu at wala raw siyang ibang ninais kundi ang personal na makahingi ng kapatawaran sa kanyang mga anak. Patawarin niyo ako mga anak kung ako may nagkulang sa inyo, hindi ko sinasadya yun. Ang mga anak ni Mang Rodrigo, alalang-alala na sa kanyang kalagayan. Lumulubha na raw kasi ang kalusugan ng kanilang ama. Pero hindi pa rin niya nakikita ang mga nawalay niyang kapatid. Mahigit 40 taon na pan namin sa magkalalayong lahat ng yan sa programang naniniwalang hindi dapat mawala ng pag-asa ang mga taong nawawala ng miyembro ng pamilya. Because the search for missing loved ones ends with reunions. On Wednesday at 8 p.m. Thursday, Tuesday night. Kaya magkapatid na Sherwin at Cheryl na malayo sa piling ng kanilang ina. Paslit pa lang kasi sila nung iniwan sa poder ng kanilang ama. Gayunman, wala silang hinanakit. At wala silang ibang inais, kundi ang kahit ilang saglit lang, madama ang pagmamahal ng isang ina. Ito ang tugtugin impluensya ng mga bansa ng Africa at ng Jamaica, ang musikang reggae. Sa isang bar sa Paranaque, tunog reggae ang bandang dinadayo nito, ang Barrio Morning Glory. Barrio Morning Glory, isa sa pioneer na tumutugin dito sa Wanlang Reggae Bar. Ever since na nagbukas kami, every Saturday na sila tumutugin dito, tapos maraming tumatangkilig sa music nila. Sa bawat gig ng grupo, talaga namang napapaindak ang kanilang mga fans. I always come here when in free time. And I enjoy the bar. Very good, but... Dito namin nakilala ang tumutugtog ng trumpets ng tropa, ang 27 anyos na si Sherwin. Sa husay nga niyang makipag-jamming, halos lahat napapagilig. Pasa kami lang, si Sherwin mo sa nabas si Gero. May puso at diyamak na kaya kailas namin mga guwapo. Ngunit gaano man daw kasigla ang mundo ng mga musikerong gaya ni Sherwin sa paghito ng musika, naririnig naman niya ang himig ng sarili niyang pangungulila. Pangungulila sa kanyang ina na halos 20 dekada na niyang hindi nakikita. Kwento ni Sherwin, sanggol pa lang daw siya nung naghiwalay ang kanyang mga magulang. Kwento sa akin yung tatay ko, yung daddy, sinasaktan niya yung nanay ko. Kaya dumating yung magaling.